Checkpoint sa mga barangay sa Mangaldan, Pangasinan posibleng ibalik dahil sa dami ng mga lumalabag sa curfew hours. Silipin sa report. 70 hanggang 100 katao ang nahuhuli ng pulisya na lumalabag sa curfew hour gabi-gabi sa Mangaldan, Pangasinan. Dismayado ang otoridad dahil tila binabaliwala ng publiko ang banta ng COVID-19. Dahil dito, planong ibalik ng pulisya ang checkpoint sa mga barangay. Maganda naman yan po, ibalik yung barangay checkpoint, pero inantay natin yung guidelines kasi yan din ang sinusunod natin kung pwede pa sila na ibalik na mag-conduct ng checkpoint sa bawat barangay. Ayon sa pulisya, noong mga panahon na may 24-hour checkpoint sa barangay na pinangungunahan ng mga tanod at opisyal, halos walang naitatalang lumalabag sa curfew hour. Ang laki yung binawas sa crime at saka yung paglabag doon sa coffee hour at saka yung pag-inom sa labas. Pabor ang ilang opisyal ng barangay sa mungkahi ng PNP. Makakatulong naman daw ito sa kaligtasan at seguridad ng mamamayan. Sa akin, madam, talagang gusto ko talaga naman yun kasi dito lang sa amin, sa barangay, maraming ang lumalabas sa gabi. Ang mga nahuhuling lumalabag sa curfew hour ay sumasa ilalim sa community service o di kaya'y magmumulta ng 1,000 piso. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.